Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Nalaka, nga magatang ba, ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw ka-Kailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kena ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang iniintay ninyo, Kailan? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang Ang ating oras alas 11:18 na at ang bahagingan, edit po naman sa atin ng ating Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Andyan din ang ating St. Joseph Driving School. The best way to start your driving and ultimate partner and safe driving. Para sa mga detalye, text po o tawagan si Miss Jolisa Kilaan sa kanyang numero 0930-262-2600 o di kaya sa 0970-711-4551. Nandyan din ang ating kurirang merchandise. Nakasale po ng 50% ang kanilang furnitures. So pasyalan po ang ating kurirang merchandise na matatagpuan dyan sa may Nagilian Road at dyan sa may Abano Street. At para sa ating mga farmers naman, kung gusto nyong lumago ang inyong mga tanim, mas lumaki ang inyong kita, gumamit ng ating increased powdered foliar fertilizer. Yan. At ang ating increased powdered fertilizer ay mabibili sa inyong mga suking mga farm supply. Nandyan din ang ating tagpuan sa Baguio na matatagpuan sa Albergo Hotel. At syempre, andyan din ang ating Wild West Cafe. Bukas po kami alas 6 hanggang alas 2 ng madaling araw. Usapang PSA, mga Car NG, mga Kazi Radio. Kasama ko ngayon ang ating Mr. PSA Gerard Tolito. Happy New Year, Happy Three Kings, good morning. Happy New Year, Sir Kap. Kan kastamad na gijay agbuy-buya kan agdengdeng ito yung programa tayo. Naimbag nga agsapa tayo amin. Okay. At para sa inyong mga katanungan sa ating usapang PSA, kung kayo po naman ay may mga problema sa dokumento ng inyong pagkatao, birth certificate, marriage certificate, at lahat na po ng klase ng mga dokumento na pwede makuha sa PSA, text po lamang yan sa 0999-3070-649 at sasagutin yan ng ating Mr. PSA. So habang wala pa tayong mga katanungan dito, Gerard, meron ba tayong update? Yes. Sa ngayon po ay may pinirmahang bagong guidelines ang Civil Registrar General patungkol doon sa requirements at saka sa mga procedures kung paano mag-register yung ating mga solemnizing officer sa kanilang authority to solemnize marriage. Okay. Oo. Pero sa ngayon, wala pa yung copy sa atin. Kaya pasakalihan muna natin yung bagong guidelines dito sa old na guidelines. Yun muna ang i-discuss natin para makita natin sa susunod kung ano yung pagbabago doon sa old na guidelines. At pagka tinawag natin, sinabi natin na solemnizing officer, ito yung mga nangkakasal, ano? Yes, Sir Kap. Ito yung mga pare, yung mga pastor, minister, imams, tribal head or chieftain, ganon. Kapitan. Wala yung kapitan. Pero kung kapitan ng barangay, wala. Kapitan ng barko? Kapitan ng barko, meron, pero on exceptional cases lang. Doon sa mga cases na at the point of death, yung either or both of the contracting parties na ikakasal, doon lang applicable na pwedeng mangasal yung yung kapitan ng barko. Kasama yung piloto ng eroplano? Yes, tama, Sir Kap. So parehas na case yung yung applicability na pwedeng mangasal yung piloto ng eroplano at saka yung kapitan ng barko. Yung at the point of death. Yun, okay. So pag-usapan natin, kayo ang nagbibigay ng ano ba tawag dito, license ba to solemnize? Kami ang nagre-register ng kanilang authority to solemnize marriage. Okay.
Para, So paano to, Sir Gerard? yes, oo. So, meron tayong sa ating guidelines, meron tayong dalawang general na requirement. Actually, pwede natin pang masabi na iisang requirement Okay. para pwede nating i-register yung authority ng isang solemnizing officer to perform or to solemnize marriage dito sa ating bansa. Number one, ito yung sinasabi natin na dapat yung religious sect kung saan nabibilang yung pare or yung pastor na yon or yung minister na yon or whatever they call yung kanilang leader sa isang religious sect ay dapat yung sinasabi natin na deemed operating yung religious sect dito sa Pilipinas. Deemed operating at saka dapat in good repute. Yan lang naman ang kailangang i-consider natin. So yun yung mga general terms na tinitingnan ng ating opisina para mairehistro namin yung authority ng isang solemnizing officer. So deemed operating at saka in good repute. So ano ang proof para masasabi natin na deemed operating ang isang religious sect dito sa Pilipinas? So number one is ito yung yung presence ng religious sect doon sa latest na census record. So for example, ang available na census record natin na meron tayong data on religious denomination or religious sect is yung 2015 census of population. Yung 2020 na census of population is hindi pa available kasi yung data on yung number of Filipinos na nagpo-profess ng faith doon sa isang religious sect, ganon. So hindi pa kasi available 'yon. So ang ginagamit natin is yung 2015 na census of population. At ano naman ang tinitingnan ng aming opisina para masabi natin na in good repute yung isang religious sect. The same din, ganun din. Kung available siya sa latest na census natin at kung makikita natin na maraming Pilipino ang member doon sa isang religious sect na yon, then deemed operating in the Philippines siya at saka in good repute siya. Okay. Yan. So, pwede na nating ma-register yung authority ng solemnizing officer. However, kunyari wala sila doon sa latest na na available data sa census natin, may mga parang substitute na documents na pwedeng i-submit ang isang solemnizing officer to prove na yung kanilang religious sect ay deemed operating here in the Philippines. So, number one is kailangang mag-submit sila ng brief history ng kanilang religious sect at nakalagay doon yung 200 na members nila. And then dapat yung 200 members na yon ay dapat pumirma doon sa history na yon. Dapat yung 200 na yon nakalagay doon na pangalan, and then opposite their names, meron silang corresponding signatures. Pipirma ang minimum of 200 na Yes, member. Sir Cap. At least 200, tama, minimum. Okay. Oo. So itong tinutukoy natin na to applicable sa lahat. Yes, applicable sa lahat. Pati yung piloto, pati yung kapitan ng barko, pati yung IPMR. Ayun, except yung piloto ng eroplano at saka yung kapitan ng barko, kasi exceptional cases 'yon. Meaning hindi naman palagi na may at the point of death na ikinakasal, di ba? Okay. So kung meron lang, tsaka sila pwedeng mangasal. Hindi sila pwedeng mangasal kung hindi masatisfy yung criteria na yon na either or both of the contracting parties are at the point of death. Yung IPMR pwede? IPMR kung siya ay considered na tribal head or tribal chieftain or elder siya doon sa community niya,
Pwede. Pero kung IPMR siya, na kunyari may mga IPMR naman na bata, pero siya ang na-consider as a representative, hindi siya pwede. Hindi siya So, ibig pwede. sabihin, yung mga tribal leaders, paano yung mambunong pwede rin? Mambunong. Elder, ang English yun, di ba? Oo. Kung mambunong yung local term natin, parang considered siya as an elder, yes. Okay. Pwede siya. So, pwede yun. Oo. So, balikan natin yung 200 na binanggit mo. Kung halimbawa, doon sa mga elders natin at doon sa mga pastors natin, sa mga pare natin, kinakailangan na merong pipirma na 200 na membro, minimum yun. Yes. Isa yun sa requirement para makakuha sila ng authority Oo. sa PSA Oo. para mangkasal. Oo. Except yung elders at saka mga tribal chieftains. Hindi kasama yung yung membership. Kasi may isang law kasi na nagko-cover sa kanila, which is yung Indigenous Peoples' Rights Act. Na-recognize sila ng batas na yon, and exempted sila dito sa membership na to. Okay. Yung number of members. So, yung 200 members na yon ay applicable lang siya doon sa mga religious sect. Aha. Oo. So, lahat ng religious sect, kayo yung nagbibigay ng authority? Kami ang nagre-register. Kayo nagre-register. Ah. Kasama na dyan yung mga Muslim. Yes, tama, Sir Kap. Kasama yung mga Muslim. Okay. Gusto ko lang i-clarify na hindi ho ang opisina namin ang nagbibigay ng authority sa kanila to solemnize marriage, but it is their respective religious sect or denomination na nagbibigay ng authority. However, para maging binding yon sa lahat, kailangan i-register nila yung authority na yon sa government agency, which is incidentally ang aming opisina. Yan. So, kami lang ang nagre-register ng kanilang authority. Ito ba, Gerard, lifetime na authority? Hindi naman, Sir Kap. Meron siyang expiration and valid siya for 3 years only. Renewable ba yan? Yes, Sir Kap, renewable. And depende yon doon sa religious sect kasi doon sa pupuntahan natin mamaya na specific na requirements, kasi nabanggit na natin kanina yung general na requirement, meron tayong mga specific requirements na kailangang i-comply ng mga solemnizing officers, such as yung recommendation coming from yung sa simbahan nila. Meaning, kung doon balikan ko yung nasabi ko kanina na hindi kami ang nagbibigay ng authority but it is the religious sect, kasi doon sa recommendation na yon, yun yung dokumento na nagpapakita na binibigyan ng isang simbahan ang kaniyang membro ng authority to solemnize marriage. Yun yung recommendation na yon. Paano naman yung mayor at mga judges? Yung mga mayor at judges naman, ano yon, parang talagang trabaho nila yon. Nasa power nila na pwedeng mangasal. So ibig sabihin nun, hindi na nila kinakailangang magrehistro katulad nung sa mga pare. Yes, tama po. So, once na ikaw ay naging mayor, hindi mo na kailangang i-register ang iyong authority sa aming opisina kasi trabaho mo talaga yon. Naka-define yon doon sa batas na pwede siyang mangasal within sa territory niya. Paano naman, Gerard, kung halimbawa nakabakasyon ng mayor, naka-leave? Oo. Merong gustong magpakasal, kanya lang naka-leave si mayor. Pwede ba yung busy mayor na mangkasal? Yes, sir. Tama po yun. Kasi once na naka-leave of absence ang isang mayor, of course, i-assume ng vice mayor yung function ng isang mayor. So, lahat ng function niya pwede niyang magawa, including yung pag-solemnize ng marriage. Paano naman yung mga opisyales natin sa military at sa ating kapulisan? Pwede rin ba sila? Katulad ng mga commander nila, yung mga chief nila, pwede ba yun? Yes. Meron din tayong special case, Sir Kap, na
pwedeng mangasal ang isang commander ng isang unit, uh, in the event na yung chaplain na naka-assign sa kanila ay wala, and yung scenario na at the point of death na naman. Oh. So, special case siya. So, parang similar doon sa kapitan ng barko at saka sa piloto ng isang eroplano. Yung kapitan ng barko, yung piloto ng eroplano, yung mga chief ng mga military at mga kapulisan natin, pwede lang silang mangkasal in case of? In case na either or both of the contracting parties are at the point of death. Oo. So, talagang mamamatay na talaga yung tao, kaya kailangang ikasal na. So, doon sa requirement kasi ng pangangasal, kailangan ng isang marriage license, di ba? So, may post pa yon ng 10 days yung application nila for marriage license. But in that special case, mamamatay na kasi yung tao, so mawi-waive yung mga other formal requirements, pwede nang mangasal kaagad yung yung nasabi natin, yung kapitan ng barko, yung piloto ng eroplano, at saka yung commander ng isang unit ng military or Naka-on air po ako, sir. Naka-on air ako, sir. So, yun yung mga special cases natin at the point of death. Sir, on air po ako. On air ako, sir. So, ganun, Sir Cap, yung requirements natin. So, ulitin ko lang, in case na walang record doon sa latest na census, to prove na deemed operating here in the Philippines ang isang religious sect, kailangang mag-submit yung applicant na solemnizing officer ng brief history ng kanilang religious sect, together with the list of 200 or more na members nila, duly signed by those members. And then, nakalagay din doon na yung mga location ng kanilang mga simbahan here in the Philippines, kung more than one location yung simbahan nila. And then, yung dokumento na nagpapakita na incorporated talaga yung religious sect na yun. So, yung mga documents showing na ganon is yung sect registration nila, yung dokumento na galing sa Securities and Exchange Commission. So, yun yung mga documents na kailangang i-submit nila in lieu of census records na nagpapakita na maraming Pilipino talaga ang nagpo-profess ng faith under that religious sect na nandito sa Pilipinas. Okay. So, bigyan natin ng ehemplo. Yung mga piloto, yung mga kapitan, halimbawa yung barko palubog na. So, yun yung mga senaryo na pwede nang magpakasal. Palubog na. Mukhang hindi yata. Kasi buhay, hindi pa naman at the point of death yon. Pwede pa naman siyang lumangoy at saka pwede siyang mabuhay, di ba? At saka baka ayaw nung kapitan. Kasi palubog na yung barko eh. Baka ang at the point of death ay yung kapitan siguro. So ano yung mga point of death na binabanggit natin dito? Magbigay nga tayo ng ehemplo. Paano yan? Okay, so kunyari doon sa isang military commander kung saan naka-assign ang chaplain at saka wala yung chaplain na assign sa kanila. Kunyari, ang isang sundalo na baril kasi doon sa labanan sila, no? And nasa giyera. Nasa giyera. And then yung wound niya talagang makikita mo na talagang mamamatay siya. So, ibig sabihin nun, hindi na siya makakaligtas. Oo. Yung parang initial na assessment nila. And meron siyang girlfriend doon. Ganon. And gusto nilang sila ikasal bago mamatay yung sundalo. Ganon. Pwedeng mangasal yung commander ng isang military unit. Bago mamatay? Bago mamatay. However, may mga hindi naman tayo ang supreme being para masabi natin na mamamatay talaga ang isang tao. So, in the event na kunyari, ikinasal sila, and then afterwards, nabuhay din yung
yung sundalo na yon. Ang tanong doon is, valid pa ba yung marriage nila? Okay. So, ang sagot natin doon is valid. Kasi basta ang requirement lang naman doon is yung assessment ng military commander is at the point of death talaga yung yung either or both sa kanila. So not necessarily na ang ikakasal ng isang military commander ay sundalo din. Mhm. So pwedeng civilian yung isa. Ganon. So pwede rin applicable din ito doon sa mga may sakit na may taning na, ano? Yes. Or kunyari, noong yung isang pasahero, kunyari may magkasintahan doon na sumakay sa eroplano o sa barko, and then sabihin natin na na-stroke Hmm. yung isa or silang dalawa, ganon. And then siguro may medical people doon, and then masasabi nila na hindi na makakalusot. Hindi na mabubuhay yung either or both sa kanila. Yan, pwedeng ikasal ng ng piloto ng eroplano o di kaya yung kapitan ng barko. Okay. At binabati rin natin Gordon Montserrat. Good morning, Captain Sir. Listening here at 3rd floor, Baguio Center Mall. Maraming salamat sa iyo, Gordon. Doon sa nabanggit mo kanina, Mr. PSA Gerard, na requirements na 200 na signatures ng members. Oo. Ano pa yung mga ibang requirements ng gustong mabigyan ng authority? Yan. So, yung na-mention natin kanina na yung 4 na requirements na yon ay kailangang i-submit ng applicant kung hindi available sa latest na census record yung meron silang members dito sa Pilipinas. So, pupunta naman tayo doon sa requirement natin kanina na dapat hindi lang deemed operating here in the Philippines yung religious sect, pero in good repute yung organization na yon, yung religious sect na yon. So, Okay. kunyari, sabihin natin na hindi gaanong marami na Pilipino na nagpo-profess ng faith doon sa religious sect na yon, to prove na in good repute yung religious organization na yon, kailangang mag-secure sila ng mayor certification. Mhm. Doon sa munisipyo kung saan situated yung simbahan nila physically. Okay. Oo. So, yun ang parang in lieu of the census record to prove na in good repute yung religious sect na yon. So, parang maidadagdag yon doon sa 4 na na-mention natin kanina. Mm-mm. So, kinakailangan magandang reputasyon Yes. ng sekta. Tama. Kapag may kaso, hindi pwede siguro. Oo, kung kunyari, nilalabag nila yung marriage law natin. Kunyari, may mga ginagawa sila na against doon sa moralidad natin ng community, ay hindi natin sila i-register kasi binaviolate nila yung marriage laws natin. Okay. Gerard, paano naman kung ang isang pastor, ang isang pare ng kasal na wala siyang authority? Anong mangyayari doon sa kinasal niya? Well, kung wala siyang authority, lacking na kaagad yung isa sa mga requirements for marriage. Meaning, kung wala ni isa, or wala at least na isa pala, wala at least na isa doon sa mga requirements ng isang marriage, magiging null and void yung marriage na yon. Ibig sabihin, it is as if walang marriage na na-perform. Kasi lacking yung isang requirement, which is yung authority of the solemnizing officer. So, ganun yon. So, ibig sabihin, kapag ang isang pastor ng kasal, wala pala siyang authority, o di kaya sabihin na natin na expired. Okay. Kasi nabanggit mo kanina, 3 years lang 3 to, years. no? Yes, Renewable after 3 years to. Oo. Kung halimbawa expired, ibig sabihin nun, kumbaga sa driver's license, pag expired yan, Oo. driving without license ka, no? Paano mangyayari nun? Null and void. Yes, tama po. Magiging null and void siya. Kasi
wala siyang authority to solemnize Ay, marriage. pagka ganun ang nangyayari, pwede bang idemanda nung kinasal niya? Pwede kung meron silang reason na ano, yung kasi pwede kasing makasuhan yung ano yung pari na yon or yung tao na yon, yung pastor na yon na nangasal na wala siyang authority civilly or criminally. So kung may makikita ang lawyer nila na basis para ihabla siya, civilly din pwede. Kasi malaking problema kasi kapag null and void ang kasal dahil kinakailangan pa nilang pumunta sa korte para null and void. Yes, tama. Hindi po pwede na sila lang yung nagsasabi na null and void yung kasal nila, di ba? Tama. Oo. Kinakailangan na pumunta sila sa korte. So, abala yon sa kanila. Oo. So, maaaring demanda nila yung pastor o yung pari na ng kasal na walang authority. May nangyayari bang ganun? Mayroong... Sa pagkakaalam ko, parang wala pa. Wala Pero, possible na may mangyaring ganun nga. So, ang isang couple na gustong magpakasal, dapat itanong nila sa magkakasal sa kanila kung meron silang authority at kung hindi pa ito expired. Yes, pwede yon. Pwede yon. Kasi, isa yon sa obligasyon ng isang solemnizing officer na i-present doon sa couple yung kanyang certificate of registration of authority to solemnize marriage kung hiningi ng couple yung kanyang authority na yon. So kung hindi niya ipinakita, actually magiging isa yon sa mga grounds para ma-cancel yung registration ng kanyang authority sa aming opisina. Yan. So obligado siya na ipakita na otorisado siya to solemnize marriage. And hindi lang yon, na rehistrado yung kanyang authority to solemnize marriage sa aming opisina. So, obligasyon pala ng mangkasal, ano? Ng Yes. mga pare natin at saka mga pastor natin. Actually, parang wala akong napapansin na tinatanong yan eh. Sa Kasi ang mga alam nila is, nagkakasal. parang karamihan, ganun siguro. Oo. Oo. So, pwede ba na, halimbawa, kung nahiya ka na alamin doon sa pare o doon sa pastor, pwede ba na pumunta ako ng PSA at doon ko alamin kung ito ay may otoridad na mangkasal? Pwede naman. And then mag-issue kami ng certification na meron or wala siyang rehistradong authority. Oo, pwede. Pwede. Paano yung mga papeles na pinipirma ng mga kinakasal? Ito ba ay nanggagaling din sa opisina ninyo? Papeles, meaning yung certificate of marriage. Yun. Yung mga license. Kayo din ba ang nagbibigay doon sa mga nangkakasal? Ng kakasal or ikakasal? Oo. Yung ikakasal. Sa inyo ba nanggagaling yung mga dokumento na yan? Kung marriage license ang pag-uusapan natin, manggagaling yung SIRCAP kay sa opisina ng local civil registrar. Sa city or municipality kung saan residing yung either or both of the contracting parties. Okay. Doon naman sa pagbibinyag, kinakailangan din magkaroon ng authority? Sa pagbibinyag, hindi na natin saklaw yun. Kasi ano yun? Anong tawag doon, Sir Cap? Yung freedom of, di ba meron tayong separation ng church and state, and hindi naman lahat ng mga religious sect ay meron silang tinatawag na binyag, di ba? Oo. So, kung ang isang religious sect ay meron silang binyag, then sa kanila yon. Kung sa ibang religious sect ay walang binyag, sa kanila rin yon. So, hindi natin hindi natin saklaw yon. So wala nang nanggagaling sa inyo pagdating sa ganitong mga sitwasyon. Tama, oo. Ayun, okay. So ano bang meron diyan Sir Gerard tungkol dito sa ating topiko? Okay. So, yun yung na-discuss natin kanina is yun yung sinasabi natin na general requirements. So, Okay. Yung isang religious sect ay deemed operating in the Philippines at saka in good repute. Now, punta naman tayo doon sa specific na mga requirements na kailangang isubmit
ng isang nag-a-apply para marehistro ang kanyang authority to solemnize marriage is medyo marami dito sa old na na guidelines. Pero doon sa bago, parang naiiba siya, nabawasan yung mga yung mga requirements. So number one na requirement is of course meron tayong parang application form na kailangang i-fill out nila at isubmit sa ating opisina. Ito yung tinatawag namin na OCRG form number 1. And then kailangang mag-submit sila ng 3 copies ng ID picture nila. 2x2 na ID picture kasi maididikit yon doon sa application form and i-scan ng aming opisina so that every time na may mag-verify, kagaya ng nasabi mo, kung ang isang tao ay meron siyang authority or not, meron kaming makikita sa aming database. Pangatlo is yung photocopy ng appointment ng nag-a-apply na yon. So, appointment as a priest, appointment as a pastor, or senior pastor, ganon. IPMR, ganon. Elders. Well, elder, hindi ito yung ibang requirement. Ibang requirement doon sa sa mga elders. Yan sa mga pare at pastor yan. Sa mga religious sect ito. Oo, yan. So, pang-apat is yung endorsement na galing sa simbahan nila. So, either galing sa bishop doon sa mga may malalaking simbahan, o di kaya doon galing sa president nila, yon ang endorsement. So, yung endorsement na mention ko kanina is yun yung authority na nanggagaling sa simbahan nila. Na yung kanilang membro ay pwedeng mangasal. So, panglima is yung proof of attendance na yung tao na yon, yung applicant na yon ay nag-attend sa seminar na kinakandak ng aming opisina. However, wala na ito. Masabi ko na ito, wala na talaga kasi meron na tayong previous na guideline na inaalis na yung requirement na ito. So, wala na yan? Wala na yan. So, parang optional na lang. Kasi meron pa rin kaming kinakandak na seminar but para doon sa mga gustong mag-attend lang, hindi siya mandatory. Okay. So, yung pang-anim is yung certified copy ng kanilang birth certificate. Oo, nire-require namin ito sa kasalukuyan. Pero hindi ako sigurado, baka maalis din ito sa bago. Titingnan natin doon sa bagong guidelines. Next is yung kung ang isang solemnizing officer ay foreigner, nire-require din namin yung kaniyang I-card. Kung foreigner yung nag-apply? Yes, tama. Kasi ibabase namin yung validity ng registration ng kanyang authority doon sa expiration ng kanyang I-card. So, yung I-card, yung kanyang period of stay here in the Philippines might not be, hindi haabot siya ng 3 years. So, parang 2 years ganon or 1 year and a half, doon namin ibabase yung validity ng registration ng kanyang authority. So, ang susunod dito is yung certified copy ng kanyang certificate of ordination as a priest or as a pastor. However, parang mawawala ito doon sa bagong guidelines. Pero tingnan natin yung final version kasi wala pa naman sa amin. Ang susunod is yung proof of payment ng registration fee. Yung photocopy ng kanyang ng resibo o di kaya yung resibo mismo. Na nagbayad siya ng registration fee. And last is yung mga dokumento na galing sa Securities and Exchange Commission. So, yung Certificate of Registration, Articles of Incorporation, kung matagal naman na registered yung religious sect na yon, yung updated na General Information Sheet. Kasi, di ba yearly na ina-update ng isang duly incorporated na organization, yung nagsasubmit sila doon sa Securities and Exchange Commission, di ba? So, ito yung updated na General Information Sheet nila. So, yun yung mga requirements na kailangang isubmit sa aming opisina. Pero kagaya ng nasabi ko kanina, doon sa bagong guidelines, pwede siyang parang ma-shorten or mabawasan yung mga requirements na yun. Okay, so yan yung mga requirements ngayon. So, eto ba anytime po pwedeng kumuha ng otoridad o merong buwan? Anytime siya, Sir Cap.
Anytime. Kasi the moment na nag-issue ang isang simbahan ng recommendation ah, sa kanilang pastor or minister or priest na pwede siyang mangasal, ay kailangang mag-fill up sila doon sa application form sa aming opisina, mag-submit sila ng mga documents, yung na mga na-mention natin. Age requirement meron? Age, of course, kailangang legal age. Okay. Legal So age wala siya. nang halimbawa, oren 80 anyusan, mabalin ba eh? When, for as long as kaya niyang i-perform yung function as a solemnizing officer. Mm. Kasi ang ano lang naman dito is hindi rin lahat ng mga pare or pastor ay pwedeng mangasal kasi depende ngayon doon sa recommendation ng simbahan nila. Oo. Okay, kanina doon sa mga napag-usapan natin, parang mas safe doon sa judge at saka sa mayor na magpakasal pala. Dahil hindi na nila kinakailangan ng authority na manggagaling sa opisina ninyo. Oo, pwede rin. Dahil yun ay kasama na doon sa kanilang trabaho Oo. na mangkasal yung mayor at saka yung judge. Mm. Mas safe pala doon. Provided, Hindi ko naman sinasabi na hindi safe doon sa Oo, mga sa pare at simbahan. pastor. Oo. Oo. Pero kinakailangan tingnan mo yung kanyang authority kung hindi pa. Kasi kahit naman meron siyang authority, check mo kung baka naman expired na siya. Expired yung registration. Oo. Oo. So, pwede na kung halimbawa ang expiration ay January 4, pwede siyang mangkasal ng January 4 pa, pero January 5 hindi na. Yes, tama. Wala na. Although usually ang expiration ng registration nila is December 31. December 31. Usually ang expiration. At nabanggit mo kanina, 3 taon lang do, ano? Oo. Kasi re-renew nila ulit. Oo, oo. Okay. Sir Gerard, baka meron ka bang gustong idagdag dyan? Doon sa mga heads ng religious sects, may mga specific na additional requirement naman na kailangang i-submit nila. Okay. Kasi yung na-mention natin is doon sa mga pastors nila. Pero kung ang nag-apply naman ng registration ng authority ng kanyang to solemnize marriage ay isang head, bishop, president, or yung founder ng isang religious organization, medyo mag-iiba yung requirements kasi yung endorsement ay manggagaling na sa kanilang mga board of trustees Okay. or board of directors. Or kung wala namang board of trustees, magsasubmit sila ng affidavit na wala silang board of trustees. This is in the case of yung mga sole corporations. Oo, ganon. So, wala silang board of trustees. So, in lieu of the endorsement coming from the board of trustees is an affidavit na nagsasabi na ganun nga. And then, yun pa rin, yung mga documents coming from the Securities and Exchange Commission at saka yung yung na-mention natin ito kanina, yung sworn statement na nagsasabi sa brief history ng kanilang religious sect at saka yung list of 200 members, at least 200 members. Kung bago pa yung religious organization na yun. Pero kung kunyari na-comply na nila yon previously, hindi na namin i-require yun. Kasi doon sa mga bagong mga bagong religious organization. So, ibig sabihin nito, kapag renewal, hindi na kailangan yung mga requirements? Yes, yung mga... Dahil nandoon na, Oo, nandun na. Yung lang siguro, yung doon sa mga renewal is yung kung una siyang magre-renew sa kanilang religious sect for that year, hihingin namin yung updated na general information sheet nila. Yung galing sa Securities and Exchange Commission kasi pwedeng mag-iba yung kanilang board of trustees or pwedeng mag-iba yung president nila. Baka naman yung former president na siya ang nagbibigay ng endorsement ay siya pa rin ang nagbibigay ng endorsement sa ngayon. So, magiging hindi tama, magiging irregular yung endorsement na yon kasi iba na yung bagong presidente based doon sa updated na general information sheet. Okay. Panghuling katanungan na lamang siguro, Gerard.
pwede din bang ma-revoke ang kanilang mga authority? Tama, Sir Kap, pwede. Sa mga anong kadahilanan? Kunyari, yung isang solemnizing officer ay lumipat sa isang religious sect, nangyayari talaga yon, o di kaya bumuo siya ng isang bagong religious sect, then kailangang ma-cancel yung kanyang authority doon sa kanyang old na simbahan. O di kaya meron siyang ginawang hindi maganda na hindi naayon sa belief ng kanilang simbahan, kaya sumulat yung tao, yung authorized na tao na sa simbahan nila, kunyari yung bishop nila o yung president nila, sumulat siya sa amin na ika-cancel namin yung registration ng kanilang pastor na yon. So pwede yon. O di kaya yung na-mention natin kanina na nag-refuse siya na ipakita yung kanyang registration of authority to solemnize marriage doon sa couple na kanyang ikakasal. O di kaya siya ay nangasal ng couple na hindi naman nila kamembro, kahit ni isa. Sa dalawa na yon ay hindi nila kamembro. Bawal yon. Kasi dapat, kung sila ay mangangasal, dapat at least isa sa couple ay kamembro nila sa simbahan nila. So hindi pwedeng, kunyari, ang isang pare ng, let's say, Katoliko, hindi niya pwedeng ikasal ang couple na ang religion or religious sect nila ay Anglican at UCCP, ganon. Hindi pwedeng ganon. So, kailangan pala yung mga membro lang nila. Yes, Kung tama. halimbawa Anglican, ang ikakasal niya, Anglican din. Anglican lang. Kung At least isa sa kanila. Oo. isa sa mga yon. Oo. Halimbawa, kung iglesia, yung iglesia dapat ang kasal, hindi yung Anglican. Yes, tama. Yung Kasi kung babalikan natin yung authority, wala naman siyang authority na ikasal yung hindi nila kamembro, di ba? Kasi yung authority ay galing sa kanilang simbahan. Okay. So ibig sabihin nito, pag elders, punta naman tayo doon sa mga elders, yung mga katribo lang niya. Tama. Hindi niya pwedeng kasalin yung hindi niya katribo. Oo, tama. Basta ang qualification doon is at least isa sa contracting parties ay katribo niya or ka-member niya, parang gano'n. Okay. Oo. So kung wala ni isa doon sa dalawa, ay hindi ho pwede yun. Yun. Okay. So ang ating oras, alas 12 yung punto na. Sir Gerard, baka meron ka bang gustong idagdag? Ang bilis ng oras Ang bilis ano? Parang kulang yung discussion natin. Hindi pa tayo nagbasa ng mga text messages kung meron. Walang nag-text, palagi ko nakikinig lang sila. So, wala na yata akong idadagdag, Sir Cap, kundi magpasalamat sa ating mga tagapakinig at saka viewers natin sa kanilang pagsubaybay. And naimbag nga Happy New Year dam amin. Yun. At maraming salamat at itong taon na 2022, nakapag-umpisa tayo unang Martes ng 2022. Meron tayong usapang PSA dahil noong nakarang December, medyo nawala tayo. Okay, maraming salamat at regard sa PSA, lalo na kay Ardi. Thank you din, Sir Na Cap. matagal ko nang hindi nasisilayan yung kanyang beauty. Ma'am Ardi, kung minsan naman sumama ka kay Sir Gerard. Okay, sa lahat mga nakinig, sa lahat ng mga nanood, maraming salamat po sa inyong lahat. Ni Apo Diyos tinangnang runa, iti dayto yung agsapa, bendisyon ti Apo, iti kanayon kuma, nga mga daldalan kanya tayo, Diyos ti agnina, kadatay amin, apada-pada.